The Araraco Kulisan Saluyot Ilocano Entertainment Show. Miss Liwa Kamkoy. Ayan ko, kahiling ko, para tarakong mo. Sabay ko ba, tamalakip mo. Di ang turong lugar na ayan ko. Pinagto, aniyan na iliw ko. Kapag kaunday ang manawit ni kaawan mo. Sabay ko ba nanarangsang tuti buang kayenta Udumdeng ti tempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laiti at italagkita. Sabay ko ba ay natutang sublikan Tanggon pabaruin na iayat anak kelkay. Yes, hello to Medina Shell and to MJ Maldonado, Sisi Elena Namos. Nagsabog kinayat ay painigasan Magbuga dahil yung datuog kenrikan Awan laeng mauray ko nga Ika-asip ka niya Rudi laeng talangam amabuy-buya Madipot pa inisikat ay pimanaw Binibilang kuti medyati inalaw Sa nga pulok at talumiti Mabilang iti mayo Simbang red kamyak kudang kelta buksit mo Alam, bigyan man mo siya metadayni Dayni, isang salam silog sa lamati At sang sangit na ito'y pusok ko Malaglagit ko lagini Dayni, ayan-ayat ka ikapiderdi Sherwin Jello at Tepa Ma'am Luz Ramos Ate Love, Mami Johnny, Daddy Billy, Mami Emily Karayo, kain kalaygi Daddy tiyos gulay ko, adi kaaklunin Kain kagaru, kung sa bareng kareng ulpot alilaw, manang irupin Na irut akarikin sa patakawan kagyen Na yastay ka ng managununuin ko Di ka pa'y lenggen Amin ang panamutikot ko Ikaw pa'y lalaisin Ang panang inadanas panang irurugin Anilan gustuin adingin Apang kabukayan kay ta Kaasim ay palawagin Ang bunayan ko pasudiin Kita biyagak asitatan Rasa ng tuling artates Ma'am Stigna Adalin na Inkan po at akas na tanaw Akan ka igit jay baybay Iti kalaos sa dagar ko Nung gompe ikastuy at tiyempo At tugaw kantong ito'y kakiyak ko Jay
Hello to Ate Jonaline. Hello, Ate Donna and Godson sa Marica. Nabigate, biyak ko, di may maisang kankanayon lae. Kasi iiliwang ka, alang aruden biyak ko, di nagsagbaybayan. Talalpas ko nga ikali adi kalipatan. Maasika, biyak ko, nagipakak na. Muli lang ko'y puso, nakipuran di ayat. Hinit po ng jayga ko, isutat saksi ka. Ay wenong lang ko di nakadikawan. Namisan kay biyak ko, alairite pa. Nang parang adagos, talatawang kaniya. Ibukbuk mo nga rute, digiruti ayan. Nananape paminsan pa'y di sakit ni ayan. Hello to Ate Riza Maribel Bermejo, Wasay Family. Onaran niya apulan, un-undoy ko itinga. Kay tanas lang ang silaw mo, di mo katipaida. Onaran niya apulan, sangsagin ko itinga. Ko'y nasinggit na lubong ko'y kakasilawan. Tapno tiyang mayang awan, noin ka na si pate, karim